Find the currents in all resistors using superposition theorem. So ang gagawin natin sa video na to, kukunin natin yung current kay 2 ohms, kay 1 ohm at saka kay 10 ohm resistor using the superposition theorem. So paano nga ba natin gagamitin yung superposition theorem? Sabi dito, in a network of linear resistances containing more than one generator or source of EMF The current which flows at any point is the sum of all the currents which would flow at that point if each generator were considered separately and all the other generators replaced for the time being by resistances equal to their internal resistances. So, ano yung sinasabi nun? So, kung makikita nyo dito sa figure 2.95 sa ating book na A Book of Electrical Technology by Teraha. Tingnan natin dito sa figure A na kung saan meron tayong dalawang voltage source na merong kanya-kanyang internal resistances. And then meron tayong tatlong mga resistors na kukuhaan natin ng mga karen. Sabi kasi sa superposition theorem, ititreat natin yung mga voltage source natin separately. So, ibig sabihin, sa unang solution natin, tatanggalin muna natin yung ibang voltage source, kung ilan man yon Halimbawa dito, dalawa, tatanggalin natin yung isa. Basta magtitira tayo ng isang voltage source. And then, kung sakaling merong internal resistance yung voltage source natin, pap ititira natin din yung internal resistance na yon So, tingnan natin. Dito sa figure A kasi, di ba, meron tayong dalawang voltage source na 6 volts at 12 volts. So, kung makikita natin dito sa figure B, so, ito ang ating figure B, ang una natin kinonsider is the 6 volt source. And then, syempre, inalis natin si 12 volts. At dahil nga merong internal resistance ang voltage source natin na 1 ohm, tinira natin yung 1 ohm resistance na yun. So, dahil si 6 volts nga lang yung kinoconsider natin sa circuit na to, yung mga current, nadadalay sa ating mga resistors ay nanggagaling sa positive side ng 6 volts. Kaya kung makikita natin, yung ating current I1 prime, I2 prime, tsaka yung I prime natin, lahat sila ay nanggaling sa positive side ng 6 volt source natin. So dahil dyan, pwede natin isimplify yung circuit natin using the series and parallel connections. For example, itong 2 and 1 ohm, sila ay series connection and then the combination is in parallel with the 6 ohm resistor. So once na nakompleto na nga natin yung pagkuha ng I1 prime, I2 prime at saka nung I prime, and next na gagawin natin is itong next figure natin na kung saan, kinonsider naman natin si 12 volt source. So, inalis natin yung unang, unang voltage source natin na si eto, 6 volts. And then, meron siyang internal resistance na 0.5 ohm. Kaya natira dito si internal resistance na 0.5 ohms. So, dahil nandito na nga ulit yung voltage source natin, sa kanya naman gagaling yung current flow natin. So, eto yung para kay I2 double prime, si I1 double prime, at galing naman dito si i double prime so lahat ng mga kuryente natin ay nanggaling sa positive side ng ating 12 volt source So after natin makuha si i double i1 double prime si i2 double prime at saka si i double prime kukunin natin yung algebraic sum ng mga i na nakuha natin So kasi di ba sa unang condition nandito si 6 volt source tapos tinanggal natin si 12 volts So dahil doon nagkaroon tayo dito ng kuryenteng papunta dito, kuryenteng papunta dito at saka kuryenteng papunta dito. So makikita natin yung kulay blue, ito yung kuryente dahil kay 6 volt source or yung kuryenteng nakuha natin nung si 6 volt source yung ginagamit natin. Kasalungat niya yung kuryenteng nakuha natin nung si 12 volts. Nung si 12 volts na yung ginamit natin. So isasam natin 'yan syempre dahil magkasalungat sila pagsusubtractin natin 'yon. Tapos kung sino 'yung mas malaking kuryente, ayun 'yung susundan na daloy ng ating current. So dawin natin sa ating problem. So dito sa ating network, meron tayong dalawang voltage sources, 'yung 12 volts at saka si 8 volts. So, kukunin natin yung mga current kay 2 ohms, 1 ohm, tsaka 10 ohm resistor. So, unang gawin natin, i-consider muna natin si 12 volts. Aalisin muna natin si 8 volts. So, considering 12 volts. So, i ulit natin yung ating circuit. So, ito. So, sa gitnang branch natin, wala na si 8 volts si 1 ohm na lang yung natitira. Kasi nga, i-consider muna natin si 12 volt source natin. So, itong 12 volts, and then nandito si 2 ohms, and then yung ating 10 ohm resistor. So, next ilagay natin yung mga magiging current nila. So, dahil nandito sa baba yung positive side ng yung positive terminal ng ating voltage source, sa baba gagaling yung flow ng current natin. So, ibig sabihin kay 1 ohm resistor, galing sa baba, pataas yung current sa kanya. Ganon din naman kay 10 ohm resistor, pataas yung current niya. Tapos dahil nga magmimit -me dito yung mga current natin, papunta dito, pabalik sa ating negative side ng voltage source, yung dadaan kay 2 ohm resistor ay pababa sa so, pangalanan natin yung mga current natin para kay 2 ohm sabihin natin siya is I1 prime kay 1 ohm I2 prime at saka kay 10 ohms naman ay I3 prime so ang gagawin natin kunin na natin yung values ng tatlong currents natin so dahil iisa na nga lang yung voltage source natin pwede na nating isimplify yung ating network using the series parallel combination sa so, una natin mapapagsama diyan is yung 1 ohm resistor and yung 10 ohm resistor which are parallel in connection. So dahil parallel si 10, kay 1 ohms, kunin natin yung R total nila or yung pinagsamang uh, resistance. So ang formula lang natin dyan is 10 raised to negative 1 plus 1 raised to negative 1 and then i-raise natin sa negative 1 yung ating quantity. So, ito mas, madal, mas mabilis natin siyang ginagamit kaysa sa formula natin na 1 over RT is equal to 1 over R1 plus 1 over R2 and so on. Parehas lang naman yan. So, kunin natin yung R total nung dalawang mm, parallel. So, si 10 raised to negative 1 plus 1 raised to negative 1 and then yung quantity raised to negative 1, 10 over 11. So, our total natin is 10 over 11 ohms. So, i-redraw natin yung ating circuit na kung saan pinagsama na natin si 10 ohms tsaka si 1 ohm. So, magiging ganyan na lang yun, di ba? Ito yung pinagsama natin na 10 over 11 ohms. And then, nandito pa rin si 12 volt source and this will be the 2 ohm resistor. So, makikita natin, series connection na lang yung ating system. So, meron na tayong iisang current na dumadali sa kanya dahil series connection na nga lang yan. So, let's say that this current is current I. So, current I from Ohm's law is voltage over the resistance. So, ang voltage natin sa ating system ay 12 volts, samantalang ang resistance naman natin is yung dalawang resistors na naka-series. So, dahil series lang naman sila, ia add lang natin sila. 2 plus 10 over 11. So, ang value ng current natin dyan, sa part na yan ay 12 over 2 plus 10 over 11. So, 33 over 8 amperes. So, 33 over 8 amperes. So, Pagmasdan natin si current I natin dito sa ating series connection, kung makikita natin si I ay yung current mismo dito kay 2 ohm resistor and then kay 10 over 11 ohms. So dahil nga si 2 ohm resistor, ay na yung I na dumadali sa kanya, yung 33 over 8, equal na rin sa kanya yung I1 prime na sinabi natin. So, eto yung nilagay nating I1 prime dito kay 2 ohm resistor. So, katumbas na rin niya si 33 over 8 amperes. So, paano naman natin kukunin si I2 prime tsaka si I3 prime? So, dahil na si 10 over 11 na resistor natin ay combination ni 1 ohms tsaka ni 10 ohms in parallel, gagamit tayo ng current divider theorem. So, kung makikita natin yung kuryente kay 10 over 11 resistor, which is the total resistance ng parallel combination natin na 1 ohm saka 10 ohms, meron siyang current na 33 over 8 din, di ba? So, ibig sabihin nun, no, yung 33 over 8 is yung total current ng parallel combination natin na 10 ohms saka 1 ohms. So, paano natin kukunin yung kanya-kanya nilang current? So, unahin natin si I2 prime. Si I2 prime is the current na nakay 1 ohm resistor. So, I2 prime by CDT is total resistance ay total current 33 over 8 times yung kasalungat na resistor which is the 10 ohms. So, kapag kinukuha natin yung kuryente kay 1 ohm resistor, ang nasa taas na resistor sa ating solution is yung kabila which is the 10 ohms. And then over yung sum ng dalawang resistors natin in parallel. So 10 ohms plus 1 ohm. So ito ang value ni I2 prime. 33 over 8 times 10 ohms over yung 11. 10 plus 1. So, 15 over 4 or 3.75. So, para kay I2 prime, 3.75 yung kuryente sa kanya. So, kapag kay I3 prime naman, I3 prime, ang gagawin lang natin is C1 naman yung nasa taas. So, palitan natin yung sa calculator. ba diba, sabi nga natin, ang formula kasi ng current divider theorem is uh, I is equal to I total times yung R2. So, let's say, nang kinukuha natin current pala is I1 sa dalawang parallel resistors. Equal siya sa R2, which is yung resistor na kasalungat or yung kabilang resistor. Tapos, yung R1 plus R2. So, ang kinukuha natin I1 is yung current na dumadali kay R1. So, ulitin natin kapag yung current na hinahanap natin is yung kay R1, si R2 yung nasa taas. So, kapag naman si R2 yung kinukuhanan natin ng current, si R1 naman yung nasa taas. So, ganun nga yung gagawin natin kay I3 double prime, ay kay I3 prime. Dahil si I3 prime, si 10, si 10 yung kinukuhanan natin ng kuryente, si 1 yung nasa taas. So, papalitan lang natin yung i natin dyan ng 1. So 33 over 8 times 1 over 11 yung 10 plus 1 natin. So 3 over 8 or 0.375. 0.375 amperes. So kumpleto na yung mga I prime natin. Para kay I1 prime, ito si 33 over 8. si I2 prime at saka si I3 prime ay ito. Ginamitan natin ng current divider theorem. So next, dahil nakumpiyato na natin yung tatlong current, pagpalitin naman natin. Ikaw consider naman natin ngayon si 8 volt source. So ang mawawala si 12 volts. So ang matitira na lang dito si 2 ohms. And then dito, 1 ohm at nandito na si 8 volts. And then this will be 10 ohms. So kung nakikita natin yung mas mahabang terminal sa ating 8 volt source, 8 volt source ay nasa baba pa din. So sa baba ulit manggagaling yung current flow natin, yung direction ng current natin. So from this point, sa baba ang pupunta ay 2 ohms ay pataas. Pababa, dadali papunta kay 10 ohms. Pataas din. At ang gag tapos magsasalubong sila papunta sa negative terminal ng ating source. Kaya pababa yung sa 1 ohm resistor natin. So, lagyan natin ng kulay. Pataas, pababa, at taas. So kung sa 2 ohm resistor kanina, I1 prime siya ngayon, I1 double prime na siya. Si 1 ohm, I2 double prime, tapos kay 10 ohms naman is I3 double prime. So i-simplify natin ulit yung circuit. So dito pwede natin i-consider si 2 ohms, at saka si 10 ohms as parallel resistors kasi wala namang mga voltage source sa branch nila. So si 2 ohms at saka si 10 ohms ay parallel. So ang R total nila is 2 raised to negative 1 plus 10 raised to negative 1 raised to negative 1. So, kunin natin yung combination nila. 2 raised to negative 1 plus 10 raised to negative 1 and then raised to negative 1. So, 5 over 3. So, our total is 5 over 3. So, let's redraw the circuit na kung saan sinimplify natin yung parallel na 2 ohms tsaka 10 ohms. So, ang matitira dito, si 1 ohm resistor and then dito na si 8 volts. Tapos, eto na yung pinagsama natin na 2 ohms tsaka 10 ohms na naging 5 over 3 ohms So, kita naman natin from this positive terminal ng 8 volts paganyan yung current natin So, let's say this is I prime So, kung kunin natin si I prime, ganoon ulit ohms low voltage over resistance Ang voltage natin is 8 volts over yung uh, series resistances natin na 1 ohm plus 5 over 3 ohms so si i prime natin i prime hindi siya i1 no i prime i8 over 1 plus 5 over 3 so 3 ang i prime ang i prime natin ay 3 so dahil nag-iisa lang naman si 1 ohm resistor dito, hindi natin siya sinama sa combination, sa, sa mga parallel combination. Kung ano yung I prime natin, ayun na din yung katumbas sa I double prime na nilagay natin sa kanya. So ang nilagay natin kay 1 ohm resistor ay itong I2 double prime. So that means I2 double prime is 3 amperes. So kunin naman natin yung kay 2 ohms at kay 10 ohms using CDT ulit, CDT. So, ang total current nga sa dalawang resistors is yung nakawa nating I prime na 3 amperes. So, para kay I double prime, si I double prime is yung current na dumadali kay 2 ohms. That means, yung I total natin na 3 ay nakamultiply sa kabilang resistor which is 10 ohms over yung sum ng dalawang resistors natin na parallel. So, ayan yon. So 3 times 10 30 divided by yung sum ng dalawa which is 12. So 5 over 2 or 2.5. Si I, I1 double prime I 2.5. Para naman sa I3 double prime, ito yung ating I3 double prime which is the current kay 10 ohm resistor. So dahil si 10 ohm resistor yung kinukuhanan ng current yung kabilang resistor yung naka-multiply sa total current natin, which is yung 2 ohms. So over 12 pa rin yan, yung sum ng dalawang resistors natin. So 3 times 2 is 6, divided by 12. So ano yan, 1 uh, half, which is 0.5. So ang I3, double prime natin is 0.5 amperes. So kumpleto na yung kumpleto na yung mga current natin. So ang gawin natin, ilagay natin yung mga direction ng current natin dito sa ating original network. So una para kay I1 prime, si I1 prime ay pababa. Tapos si I do, si I1 double prime naman ay pataas. So magkasalungat Next, dito ulit sa una natin ginawa, si I2 prime ay pataas. Dito naman sa ating ginawa na pangalawa, si I2 double prime I pababa. So kapag blue, double prime. Kapag red, prime lang. No? Okay, 10 ohms. Si I3 prime ay pataas. Tapos si I3 double prime ay pataas din. So, ibig sabihin yung magkasalungat nating current direction, pag natin yung mga currents na nakuha natin. Tapos kapag parehas ng flow, parehas ng direction, pagsasamahin natin or iya natin. So, para sa I1, magkasalungat sila at makikita natin na uh, tingnan natin kung sino yung mas malaki kay I double prime tsaka kay I prime. Dito kay I prime 33 over 8. Ano bang katumbas ng 33 over 8? 33 over 8. 4.125 samantalang yung I double prime I 2.5. So mas malaki si I prime kaya siya yung unahin natin. I1 prime minus I1 double prime so equal yan sa ano na ulit yung 33 over 8, 4.125. 4.125 minus 2.5. So, 4.125 minus 2.5. Ito na yung I1 natin, which is 1.625. So, I1 is 1.625. So, ang susundan niyang direction is yung mas malaki, which is the I1 prime or yung kulay red natin. So, bilugan natin. So, ito. Pababa yung I1 natin. Next, para sa I2, tingnan muna natin sa dalawa kung sino yung mas malaki. So, ito yung dalawang I2 natin. This is I2 double prime and this is I2 prime. So, mas malaki si I2 prime. So, I2 prime minus I2 double prime. Magkasalangat sila, di ba? Yung nasa 1 ohm resistor natin. So, I2 prime 3.75 minus 3 amperes. So, malinaw dyan na si I2 i 3, ay si I2 ay 0.75 amperes. So, susundan niya pa rin si prime or yung kulay red natin. So, pataas. Pataas ang I2 natin. Next, para naman kay 10 ohms, malino na pataas ang kuryente dahil parehas silang pataas. At iya natin yung dalawang yan. I3 prime plus I3 double prime. Si I3 prime ay ito, 0.375. Tapos ito naman yung I3 double prime, 0.5. So, 0.375 plus 0.5. So, equal yan sa 0.875 amperes. Pataas yan, so I3. So, our answer para sa tatlong current is I1 equals 1.625 amperes, I2 0 0.75 amperes, and I3 is 0.875 amperes. So, kung babalikan natin yung ating Kirchhoff's law, yung video natin, ito yung sagot. Si I1, 1.625, parehas lang. Si I2, 0.75, at si I3 is 0.875. So, tama lang.